Hello mga kapamilya, this is DJ Kokoy Martin at live po tayo ngayon para sa ating home quarantine, maayong buntag Davao. Siyempre mga koys, no? Ako sa ning ikuan. Magkuan sa ko diri. Hello sa mga taong bahay nato da karon, sa mga koys nato o sa mga nasa lang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Okay ra mo da koys. Action o tagkabalaka. Ayan. Natataod kayo sa kay. Mag-start na ta sa to ang DXAB Maayong Buntag Davao Digital with me DJ Kokoy Martin. Syempre mga koys, hatag ta sa inyo mga kuandra aron mga love us na ano wala lagi tugkalit. Dra. Ayun. Sige, pwede ta mga ano ron koys. Nag-try ko guys kay para okay kayo. Yan, medyo na nag-video kay dito sa ako ano sa baba. Siyempre marami karon guys, daghan ko og kaning tips nga ihatag sa inyo ha. Para okay ang ato ang discussion karon. Pwede pud mo mungutana, pwede pud mo guys og kan sini na kasi ning i-share guys. Yun para okay ang ato ang discussion karon. Pwede po mong mungutana, pwede po mo guys so nagdiri rin nag kasi ning i-share guys. And then sa mga OFWs, pwede po kayo kapamilya na i-greet ang inyohang mga mahal sa kinabuhi karon. Di ba? Nanadri sa Davao City guys. Sani kay 12 ta magsugod ko, it's 12. Ayan. Una sa balita, una sa public service plus entertainment kita guys ug padayon ang ato ang kuan guys, ato ang good vibes. Kauban si Mr. Priority. Okay ra mo na guys. Okay kayo. Yan ha. Ako sa ni iset guys kay para lingaw taron. Ayun, medyo kuan ha. Yan. Okay. Kabingaw bas panahon guys. Ani din mag-live di ay. Ako sa ning i-share ni sa kuang page sa. Wala pa may 12, guys.
Okay! Good morning Philippines and hello world! Welcome sa tuang Maayong Buntag Davao Digital. Kasama niyo po syempre kapamilya yung DJ Kokoy Martin. And this time kapamilya, kay di man kita ka on board sa tong stations no, natadri karon sa tuang balay. And ang topic natin ngayon kapamilya ay ang dara. Ayun. Okay, so topic nato karon ko is kay home quarantine. Okay? So, okay, magsugod naman ta, guys. Okay. So, may gipangbuhat ninyo dahil yung mga balay, guys. Kumusta nga to ang mga kapamilya dahil tadi na malubat ako isa ka cellphone, no? Ayan. Okay, kayo. Ayan, buhol ko kapamilya. Ayun. Okay. Good morning, Philippines, and hello, world. Dapat tayo magkuan day ko ani. Sani? Okay. Uy, dagan nagtao. Ay, shout out muna tayo sa mga quiz na to dira nga nag-watch ato ang live karon sa DXAB Radio Patrol 1296. And since kapamilya home quarantine din naka-lockdown man ang mga lugar des Davao Region kapamilya, meaning to say dili ta sige og lakaw-lakaw kung tay importante nga adtuan wala tay importante lakaw mga kapamilya. So ang buhaton na nato diri ron is ipay-lipay ta diri ron kapamilya no. So duty di gapon tani work from home. Diri sa ato ang programang no sa uli kung bangkoy. Mayong buntag Davao. Ay dagan-dagan no. Gerald Abby, thank you so much for watching mga kois no, and kay Ruth Kanoy, kay Ma'am Pam, hello Ma'am Pam, and shout out din sa mga taga Cebu, mga kois natin, and shout out din natin ng mga taga Ecoland. Naramday ko. Narala ko din sa Ecoland mga pamilya, tas taga May. Ayan. Okay, so mga taga Cagayan de Oro at mga ako ang ginakuha na to mga kapamilya dahil nga mga OFW kois no. Ayan. Uy, dagang tao kapamilya, dagang nag-watch. So now, kapamilya, dahil home quarantine at sabi nga ng ating mayor kapamilya ni Mayor Inday Sara Duterte, magtinabangay ta ninyo guys, ang kinahanglan mo gud karon dili ang paghayag naong, paghayag ulo. Di mo ginahi kay guys no, kay ang kinahanglan nato karon ay panaghiusa. Unsa naman ang 1 month to 2 months kapamilya kung kay ang quarantine magud mahitabo kapamilya kinahanglan stay at home lang kita no. Nabli stay at home mabisig lakaw-lakaw, biglaag-laag, musigikiat. So karon ang atong isgutan ko unsay mga kinahanglan natong buhaton para productive gihapon ta sa ato ang kuan guys, ato ang panimalay sa atong home quarantine. Abi na kog nakautot ka. Laoy. Dili. Grabe ka init sa bangkal ko. Mayong buntag sa tanang na watching San Pedro Laguna. Nakanha na kadihas Davao sa may buhangin ko. Ay ayan. Medyo ubay-ubay nga itong mga kapamilya nga naadiri ron sa live kapamilya no. Hello, shout out sa kay Lucky Nan Binyan Laguna. Okay. So ang atong topic kapamilya, kabalo magita sa nahitabo sa Italino. Tungod late na sila nakahunahon og lockdown kapamilya, hapit na moabot og about 5,000, hapit na mag 5,000 ang mga number of deaths dito kapamilya, 4,000 plus karon. Kay tungod sa kagay silang mga ulo. Di man siguro ta gusto nakita mga kois no nga maparihas ta sa Italy guys no. Ang gibuhat sa tong gobyerno is before pa man mo kuyanap good, before pa ta makabalo nga daghan na kayo ang positive kapamilya, so pinaka the best good i-lockdown. Lockdown meaning to say para ma-contain kapamilya kung kinsa ang naay virus, kung kinsa ang di nato mahibaw-an dayon kasi 14 to 21 days ang incubation period sa COVID mga kapamilya. So now dahil buti na lang kapamilya at naisip ng ating Pangulo agad-agad no na i-lockdown ang mga lugar nga naanay cases of na mga positive sa coronavirus. So karon home quarantine man ta guys kapamilya, naratas tong mga panimalay. Ang pinaka-importante gyud na buhaton nato reron is to spend quality time with our family man gyud guys. Diba? Mo na pinaka-importante. And
naay linog. Naay linog? Oo, spend quality time sa family. And una-una na to kapamilya, no, this is the best time para kita ninyo guys kay naay ka ng panaghiusa. Diri na to makita kung kinsa tong naay kuan kapamilya ba kanang unity. Oh. Ayan, gahi man ulo o mga zombie gutaani. Gahig mga naong. So ang gibuhat ka pamilya is nag-lockdown. So ang Davao region is lockdown, but dili siya nationwide lockdown ka pamilya ha, na nasulti nato at ato ang nahibaw-an na may pakatag fake news to na himuog duha ka bulan. Pero kapamilya, naay pero pwede siyang maging 2 months ang mahitabo na kaning quarantine kapamilya kung dili ta mutuman sa tuang pangulo, di ta mutuman sa ginastorya sa tuas tuang sa gobyerno kapamilya. Dili ni panahon para magreklamo sa unsay nabuhat o wala nabuhat sa ato ang presidente. Dili na siya panahon para hunahunahon na to ang sarili lang, hunahunahon na to kapamilya na kung mag-positive ka sa virus, pwede pod nimo matakdan ang imuang tibuok pamilya. Kinsa may gusto ka pamilya na ang imong membro sa pamilya intawon uy nga ma-virusan, no? So kitang tanan, prayer is the most important nga pwede natong buhaton ka pamilya. So shout out ko sa taga Gingog City, labi na sa taga Barangay 12, no. Shout out din sa mga taga Pagadian, si OBRJ and si Neil Madulara watching from LA. So daghan taog mga OFW this time kapamilya na naga-watch sa to ang live. Ayon, ing inene. Ing inene, I'm telling everyone na kuan ka pamilya na kinahanglan kayo sa atong gobyerno karon, sa atong pangulo ang kooperasyon sa tanan, o kinahanglan kayo kapamilya sa mga frontliners ang ato ang pakigiusa sa ilaha. They are ginaano gyud nila sa social media na naggatrabaho sila kapamilya for us. So they are English no tani. Inakuha nila ko is na stay at home lang tanin ninyo. Kay maglisod man na itong mga frontliners, kay dili na, kung di na ito ma-contain ka pamilya, eh di naman siya basta-basta virus lang, di naman siya kanang, kung normal lang di siya nga virus ko is, tanawa ng uban ng mura lagwa, pero kani, daghan na kayo ang namatay. Daghan na kayo in aksyon kabalaka. So, we need love and support, guys, no? Okay? So, kung na may gusto ipaano, guys, ipag-greet pwede ni ato i-greet samtang na sila mga balay ang ato ang mga guys, no. Home quarantine meaning to say stay at home. Pag mag-stay at home ka pamilya, meaning to say dili sige gawas. Lockdown na gali. Mura matag na action ka balakan eh. Sige, magkuhan ko guys pina president. I really wanted to tell everyone, galit talaga ako. Hindi kayo maminaw sa akin. I am telling you, ikaw, mamumbog. Ay sa dala kayo nag-live ko ba? Ay sulod dala kayo nag-live ko. Ayan. I am telling everyone, this is really a difficult time in our lives kasi problema talaga tayo nito kung hindi tayo maminaw sa imando sa atin. I'm telling everyone, saan ba yung camera? Dito. Dito ba yung camera din dito? I am telling everyone kapamilya, sabi nga ng Pangulo na kailangan nato og ganang disiplina og ang kanang mga mask kapamilya na gipangsuot ninyo, mga gloves, mga disposable, pwede mamalihog na please ilabay niyo sa dapat labayanan, no? Kay naay nagagawa sa social media nga hadlok kay ta mabayrusan, wa ta na hadlok kung asan to ginalabay ng atong gipanggamit ng mga disposable na mga face mask, mga disposable na mga kuan kapamilya, gloves. Ibutang nato na sa kung asa dapat siya ibutang, kois, no? Kay tabangan nato tong ato ang inang kalikasan, kois, kay kita diri ra bata nagpuyo ninyo, no? Ayon. And samok-samok gini, oh.
Ini. I'm watching in my video right now. Dagan-dagan gud ang mga nagtanaw nga ni sa tong video. Ayan, ang mga tanong dito, ano ang mga gawin natin sa ating home quarantine? First and foremost, mga kapamilya, mag-home quarantine tayo, kinanglan natin nga nasa balay lang tayo. Kasi nga home quarantine, hindi naman silingan quarantine, magsige tagawas-gawas nga ha. Pagdoslakon ko ng mga mata ninyo. Ini nagano lang ko, nag-practice pa ko nga ni. Ay ragod sig so di raking walang internet. Sipain kita dyan. Ini. Ayan. Samukan kayo niya kung igsuon kong kuhan dali ayan, nasa bahay lang ako ngayon. Yung sabi ko nga mag-ano tayo. Ini. I'm telling everyone, ang kailangan natin ngayon is, di ba sabi ko hindi ka magsulod dyan? Nag-live ako dito eh. Sipain kita dyan. Nag-practice ko. Ayan. Ayun, I'm telling everyone, medyo marami ang mga nagtanaw sa atin ngayon sa live. Ayun, marami ang mga Pilipino na hindi tumutuman yung sa ano natin, sa mando ng Pangulo. Gusto tingali mga matay silang tanan. Pero ang mangyari ito, wag marami ang mga matay dyan, maa-appeal tayo. Kasi nandito tayo ngayon sa, dito sa, you know. Laig tinanawan akong mamagpapa sa kuan, buang na ba daw ko nako. Ini wa ko mabuang. Gipalive ko ni Francis magbanuangan eh. Mag-practice ko nga ni. Ang wapo man ko sa video. Ini ang topic natin home quarantine. Wala pa tayong na topic ngayon. Marami kayong bagay na hindi pa nagawa. Ngayon tapusin nyo na. Like yung uyab mo na, malaki na ang nagasto mo. Ayun, that's the time na buwagan na nimo siya kay magkakataon mo na ito. Kasi, kung sabihin mo home quarantine, hindi na kayo magkita. Ayun. Ini, napakadaghan tumatanaw sa atin. Ay, nagpasalamat nga pala ko sa ngipon ko, napakaputi ng ngipon ko ngayon. Kung pumuputi ang ngipon ko, ayan. I'm giving you tips. Yung tips na magawin ninyo is, yung, ngayon dahil may virus, ini, nawala yung tingog ko, hindi na Pangulo ang tingog ko. Para na si, yung si Duding Daga sa Bananas in Pajamas. Let me tell you, grabe gipaningot ko, maraming singot. And I am telling everyone na nowadays, it's very important that kailangan talaga natin ang magkaisa tayo. And yung panahon ngayon, marami ang mga nagsabi na natakot na tayo, na mahadlok tayo ngayon. Yung kinakahadlukan ng iba dyan, Pangulo, anong gawin namin pag wala kaming trabaho, wala kaming pera? Pag wala kayong trabaho, there's no work, no pay. Yan ang problema dahil ano ang ipapakaon sa inyo. Siyempre, ang problema natin dyan, i-raise up natin dyan sa mga barangay official. Sila ang magtatabang sa atin. ay sigli-li diha ba? Musulod di ka di ay. Ini sigsamok-samok nga ni nako nga nag-live ko nga ni. I'm telling everyone that it's very important that I'm very serious right now because this is not this problem is hindi ito
Basta problema lang, yung virus na ito, pwede tayong mapaakan ng virus na ito. At saka tingnan magbula-bula yung baba natin pag napaakan tayo ng virus. That's why I'm telling you, hindi kayo maglabas ng balay. Inuok ko, murag nitingog ang atop. Ningkat-kat na po tingaling iring. Doy! Ang iring, ningkat-kat sa kuan. Kat-kat sa kuan, basig mo kirig na po na dira sa taas. Pag kuan, bunalir ko ng iring. Si Saba kayong kuan nung sin, gikut-kut-kut-kut. Nag-live ko. Medyo na problema ako kasi yung iring namin naglagadagan dito sa sin. Akala ko kung anong nangyari sa sin namin. Nagtingog-tingog kasi. Baka naggukod-gukod yung ilaga kasi wala nang pagkaon ng ilaga. Kasi naka-home quarantine tayo. Yung mga ilaga dyan, ginugukod na ng iring kasi yung barangay captain hindi naman nagbigay sa amin ng pagkaon. Yung kung kinsalay doon sa luwag mo rin tagaag pagkaon. I'm telling you, ang sabi ko dyan sa lahat ng barangay captain na nagluting at saka kinaon na Say! Pasensya na kayo kasi waliyog ang ano ba ang iring. Pagikuan ko ang iring kat-kat sa kuan sa sin. I'm telling everyone akong iring nabuisit ako sa iring ko. Makat-kat talagang iring sa atop. Imbes nag-live ako dito, ginugukod ang ilaga dyan kasi wala nang makaon ng iring. Hindi nagbigay ang mga barangay official dito. Kaya napas mo yung iring, ginugukod ang ilaga. Pakikuha yung iring dyan. Galit ako. Tapos lakon ko yung iring dyan. Nakikuha sa iring. Masulod na diri aron. Hindi na maganda ang adlib ko ngayon dito sa TV ko kasi may iring ng dagandagan dyan. Pasensya na. I'm telling everyone kasi yung iring nagdagandagan sa atop. Hindi ako makakonsentrate dito sa ano ko, sa adlib ko. Anong nangyari sa iring dyan? Magmatapos ako dito, pisliton ko ng ikog ng iring. Wawa lagi na dira. Ina si Kwan, si Mama ba ang kuan ng iring. Panulod dragon mo diri kay apil mo live. Yung iring namin gikaw-kaw ang among sudan. I'm telling everyone, pag mag-home quarantine, tabunan mo yung sudan ninyo. Kasi natingala kami nung kumaon kami, yung pinirito namin, wala na yung mata. Giingkib na pa sa iring namin. Yung iring namin, nagbusit talaga yung iring namin dito. Yung iring na yan, makitaan ko yan. Ibidli ko yung iring na yan. Hindi ako makonsentrate dito dahil yung mga... Hindi, paano ako makaprograma sa DXEB nito? Magalit si Ikit sa akin. Magalit sila sa akin dahil parang akong baliw dito sa sa programa ko, nag-DXEB ako. Pusang iring yan. Pusang iring. Galit talaga ako dyan sa iring. Ibutang dyan sa gikaw-kaw kasi ng iring. Sinabihan ko ang mama ko na hindi siya magbutang ng pinirito doon sa lamisa. Kasi naka-home quarantine, gibiyaan, nagkanta-kanta, nag-videoke ang kanahan. Ano nangyari? Kikaon sa iring among sudan paniod to. Nauna na karong mapas mo me.
Anyway, pulos din akong pag-live. I just want to say sorry to... sabi ko sa inyo, sorry talaga dahil nabuisit talaga yung ano ko ngayon, yung programa ko dahil sa iring namin. Kasi nagdagandagan doon sa nagdagandagan yung iring doon sa atop namin. Maug ka bang atop? Pwesteng iga nga. Giigang ako. Ang damay ning iringan ni. Magpadayon tayo sa sa ano natin sa hindi na ako makaprograma dahil nabuang yung iring namin. Sinabihan ko ngayong pagkakataon na mag-close kayo sa Ilaga. Hindi naman mag-close sa Ilaga yung iring namin kasi nag-ilog dyan sa Sudan. Kaya masabi ko lang, hindi ako, I just wanted to apologize to all of, lahat ng mga naminaw ngayon. Hindi ko na makonsentrate ang pagkapangulo ko kasi yung iring namin dito nagbusit-busit sa akin samtang nagla-live ako dito. Ipadayon natin yung ano natin, yung live natin dito. I'm telling everyone in this public live and XAB, yung gusto kong mangyari, magtinabangay talaga tayo. Hindi maganda na hindi tayo magsunod sa mayor. Si Inday Sara, yung anak ko, maraming ginagawa yan. Marami ang ginabuhat niyan. Kaya magtulungan tayo dito. Pag nasa balay lang tayo, hindi tayo gagawas. Maglabada tayo. After maglabada, maglimpyo ta sa itong mga aparador nga daghan gipuy-an nag-alkampor. Maglimpyo tayo sa ating aparador na napunog alkampor. Kaya hindi makasulod ang ok-ok dyan Kasi, maraming alkampor. By the way, puro tayo joke-joke dito kasi baka masabi ng iba na pagkaseryoso. I am just telling everyone, may quarantine tayo ngayon. Nandito lang ako sa balay. Dahil ayoko din virus. Yung virus na yan, patayin ko yung virus na yan. Magalit ako sa virus. Dakpa ng iring? Dakpa ng iring ba kay ning saka sa atop? Dakpa ang iring kay ni saka sa atop kay nagdagandagan dito sa kuan og mabulasot na sa ano. I'm telling you, dakpin ng iring. Pusang iring yan. Baka mabulasot yan sa bungbong ko sa taas. Baho na kay tae ng atop kay baho kay iring. Ayan. I'm sorry. I'm sorry ako sa lahat. Kalimutan ko live pala ako ngayon. Kaya yung masabi ko lang is, nowadays, I'm telling you, kailangan talaga natin ang pagtulong sa Pangulo. Kailangan natin ng unity. Pagkakaisa natin dito. Kasi kung wala tayong pagkakaisa, walang disiplina, problema talaga tayo. Walang pagbabago sa atin kung lagi tayong hindi magsunod sa Pangulo. Yan lang ang masabi ko. Ayun. Magtatagalog tayo kasi nagkakalisod yung iba sa pagsabot. Ganito yon. Inin. Nabuang na matingalit na ani din I'm just wanted to tell you na marami sa ating kababayan hindi siniseryoso ang COVID-19.
Hindi nila akala nila yung COVID-19 na ito, ano, wala lang yung kalintura lang. Akala ng iba yung hubak-hubak lang itong COVID-19. They don't know that, ubo-ubo lang. Pag natakdan ka, hindi mo malaman agad. Hindi mo malaman, kaya magalit ako. Kasi marami pa rin ang mga tao dyan na hindi maniwala sa akin. Sabi ko, itigil mo na yan. Hindi ka magawas-gawas ng balay. Masakpan ta mo pang lubagon ko yung liog ninyo. Inin eh. Marami talaga ang seryoso tayo nowadays kasi alam mo, natakot talaga tayo. Kasi kung hindi tayo magsunod sa ating Pangulo, sa lahat ng government official, maawa tayo sa kanila frontliners. They're doing their best. Nagawa nila ang lahat ng makaya nila. And now, we have to take part of this. Ano sabi ko, kayong nasa balay, nasa bahay lang kayo, huwag na kayong gagawas. Kung magawas pa rin yung isa, magbabaktas pa rin, maglakaw-lakaw pa din dyan sa labas. I'm telling you, if home quarantine tayo, marami tayong pwedeng gawin sa balay. You need to be considerate of what is happening right now. I'm telling you, galit ako dyan kay Biros. Kaya sinabi ko, mag-ikot-ikot lang kayo sa balay. Marami pa kayong hindi napuntahan. Tuplok-tuplok lang kayo sa cellphone nyo. Kung kapoy na talaga, mahirapan na kayo sa tuplok sa cellphone, tuplok kayo mong mata. Tuplok kayo mong mata. I need tuplokon imong mata. Ang tanaw na to, og di ba hapdos. Wala nagyan po ng suguon ka, sinabihan ka na wag mong gawin yan, ginawa mo pa rin. I told you, magtuplok-tuplok lang ng cellphone. Kung hindi ka maniwala sa akin, naka-virus ka, parang tinuplok mo na rin ang mata mo sa sakit yan. Matatakdan ka talaga. Sinasabi ko, mamatay talaga kayo kung hindi kayo maniwala sa akin. I'm telling you, hindi ako nagbibiro dito. Marami ang nagsabi sa akin, are you kidding? Malaki na ako, bakit sabi ka kidding dyan? Sipain kita dyan. Pagbata kidding. Ako adulting, malaki na akong sabi mo, are you kidding? Kidding yung naong mo. Sipain kita dyan. Thank you. Meron na namang mga virus ngayon. Marami ang virus, pero mapuksa ang virus kung magtulungan tayo. That's why I'm telling you, tulungan tayo. Sakit talaga yung tiyan ko kanina. Kasi yung iring namin talagang hinungda. Hindi ako makapokus sa trabaho ko kasi yung iring namin. Sabi ko, ipadakop ang iring na yan. Mayroon dagdalag tigaw sa programa natin. Anong masabi sa akin ng IBS-CBN dito? Hindi ko magawa yung ginagawa ko. By the way, balik tayo dito sa programa natin. Ito, Mayong Buntag Davao ito. Marami kasi ang mangutana sa akin kung pwede magtagalog ako. O sige, I will do it. If I see it, I do it. Hindi mo na ako magbisaya. Tagalog muna tayo. Kasi marami ang mga tumatanaw sa atin dito sa live video. Marami ang nagsabi sa akin, anong gawin natin ngayon, Pangulo? I am already giving guidelines. Sundin mo yan. Hindi na sinusunod, galit ako. Piktan ko ng mata ninyo. Yun lang masabi ko. Ito muna yung live natin ngayon. Walang music ito. Napakahilom ng balay namin. Kasi home quarantine. Marami kayong pwedeng gawin dyan. Maglungag, magluto, manghugas. Kore-koreonin mo ng refrigerator. Kining kaging ang butiki na sulod.
bantog baho kay kag refrigerator. Limpyuhan nimo, butangan nimo og uling, lagyan mo ng uling ang refrigerator para hindi magbaho yan. And I'm telling you also, pwede din kayo na manglimpyo ng kwarto. Talagang nalimpyuhan na. Magligid-ligid ka sa kwarto. Bago magligid, makaon, nga matulog. Hindi ka lang gumawas ng balay. Huwag kang lalabas, I'm telling you. Mamatay talaga tayo sa virus na ito. Ayaw mo mga kamilya. Ay, maraming salamat na maragdugay-dugay mo tayo sa LTI. Thank you for watching. And I hope kapamilya atangan ninyo gihapon sa DXAB Radyo Patrol 1296 nga to ang DXAB Mayang Buntag Davao. Ayun, no? Kaya nilubat na mong pinalive mga kapamilya. Ayun, I just wanted to tell everyone to please continue to watching our video. And I just wanted to tell everyone that ayun po mga kapamilya, home quarantine, meaning stay at home kapamilya. Tapos naka-lockdown man. So ugma kapamilya, wala na yung magbiyahe daw. So dira ra gitas tong mga balay guys, no? Balay ra kita ani dita sige ginahi og naong ani guys. Okay, thank you so much for watching mga kapamilya. Maraming salamat. Kapoy mo din mag-live. Dakpa na iring. Dakpa na. Dakpa na kin daot tong programa ani. Oh. Yan. Mo greets ako. Greet. Okay? Ayan. Pag-greet na mga pamilya. Uy! Ryan Monroy, happy watching. And love hurts kay Bel Siroje, Ethel Montejo. Thank you so much. Lydia Bincito Soro, Gladys Renacido, kay Jayhan, kay Jonah May Natividad, kay Josie, salamat kay Josie, and Josephine Kiliat the second. Thank you. Neophyte Neo, lahat po bag-o koy new version sa COVID-19 hantavirus. Agoy Mariusip naman ni daghana nag-virus. Uy, Lydia Mincito, Love Hurts, and Fika Carpintero, salamat kayo. Vince Alejandrino, shout out din si Maria Dalao Ding Istoke, Vince Alejandrino, thank you so much. Chris May Lolab, Angel May Margati, thank you. And si Tabachingching Rinor, maraming salamat sa pag-watch. Rose Aragon Chua, RJ Escorial, Joe V. Sum, Kylie Sweetend, si Christian Katayas, thank you so much. And Idol Magtagalog, Rose Aragon, maraming salamat ka. Shout out na po tayo, guys. Ayan, shout out din si sino to? Si Ethel Montejo. Shout out Ella Espanyol, Janet Galindo, Glenn Paurilio, Raiza Dasig. Shout out din si Fe Carpintero sa Las Piñas, Lydia Bincito Soro, Giging Inopia. Greet naman kami dito sa Riyadh. Fe Carpintero, lingaw jud kayo kois. Rofilia Buka, Kits Mali, shout out diri si Gladys Jerisa na naglabaron. Good. Ella Espanyol, Sondrato, hello kay Jerly Rama, Luwila Garciano, Balet Arad, ayan, Marites Ilago Agbo, and si Gina Morsha, Yuprasha Balboa, thank you so much. Cassandra Schwarzenegger, Tagabugo Argao, si Tapo Neva, thank you so much. Ronald Custodio, Richel Menecio, si JV Brazil, Janet Galindo, ayan, si Giging Inopia, si Vince Alejandrino, thank you so much koy sa pag uban-uban niyo sa kuha. Thank you for watching mga pamilya. Maraming salamat. Okay kayo. Woo!